welcome to our vlog. Ayun na nga guys, palakad na kami. Pakita ang background. Papunta kami doon. Lalakad. Ganito yung tsura namin. Ito ang tsura yung mga bakikam mo. Mga bakikam na kayaw-yaw. Mga bakikam yan. Pwede yan, 150. Ang isa, mahal-mahal yan. Tapos ito, 150. Okay, logi nito, oh. Hati-hati kayo, hati-hati kayo. Hati-hati kayo, hati-hati. Wala akong pake. Guys, pupunta kami sa Pure Gold QI Center. Pasok kami yung grocery kami. Pero na kayo. Para kayo sakinan ito. Para kayo maglutong ka sa kinod ko. Dali-dali ba? Punta na nang punta. Wala lang tayo sa kapan.
chicks. Yung mga chicks dito, yung ginagawa ko. Mga chicks oh.